Nay ha, relax lang ha. Dito ka. Dito ka siguro. Okay. Yan. Yan. Lumalagotok ka. Para makuha mo pati alta. Ano pala pangalan niyo, Nay? Corazon. Corazon Bansil Quinto. Bansel Quintong. Ganda ng pangalan niya. Maria Corazon. Tipit nice. Tawag dito na treatment. Para kang nagpapamasahe. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kailangan ko yung grad. Ano pa, Nay? Wag mo, gangan nyo lang, Nay. 6, 7, 8. Straight, Nay. Ayan, kung indiloxin, ha? Ingala. Iyoko. Tagilid. Kabilang tagilid. Relax. 1. Binabali na natin ang tenga ni Nanay. 2. Ang kanyaman. 3. Straight. Relax. Huwag mag-isip kahit katitik. Tumunog. Tumunog pa rin. Teka pa. Tumunog. Ito medyo masakit to ha. Inhalex lang ha. Relax lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh. Nanghina, di ba? Hinga na malalim. Okay. Binat ang mga mata. Pakayas ng buhok. Okay. Straight ang kamay. Katawan, Nay. 1, 3. Di ba? Malambot na. Wala nang sakit. Pakilakas na, Nay. Wala nang ano, Nay. Wala na pong sakit. Wala nang sakit. Salamat sa Panginoong Jesucristo. Wala nang sakit si Nanay. Straight. Abot na. Ngayon, ganun mo ulit. Kunyari, nagkagalit ka sa asawa mo. Sabi mo, ikaw, matigil ka na sa kawawalis mo, ha? Walis ka ng walis. Masakit pa. Di ba? Wala na. Tayo, Nay. Lagay sa tenga lang, Nay. Tapos, upong angel, tayong angeloxin. Yan. Relax lang. Atro lang hangin sa katawan. Yun, tumunog ba? Ang tumunog sa inyo na ito lahat to. Ha? Upo. Ngayon, suntok-suntok mo. Pero bawal yan na 3 days ha. Sobrang sakit dito. Pag magpapakabit na lang ka ng bra, sa anak nyo, sa asawa nyo na 3 days lang. O pwede pala sarapan, gano'n nyo pala. Ngayon, pwede yan magwalis, pwede nyo suntok, pwede kayong humila, pwede kayong bumuhat. Bawal na kayong ilagay siya ng ganyan 3 araw ha. Kasi nagkaroon siya ng fraction. Ay, hindi fraction tuloy percent. Nagkaroon, tumigas siya. Diba kanina sabi sa'yo, sikita mo pa kami pay? Di ba lumambot to? Di ba kanina sabi sa'yo, ang laki nandito ang hawak-hawak ko. Tapos ito maikli. Kita mo, peres na. Nagkaroon ng percent. Okay, subukan yung gilaw. Magang mabigat. Magaan. Suntok nyo. Angat, diretso lang. Salamat sa Panginoon. Tingnan lang. Hindi ba ate? Pikit na dasal lang na kita. Pikit lang po. Ilang minutes na kayo? 3. Okay. Ito na sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, amen. Binabasbasan ko. Sibok na ko. Kaya na baso naman to ni tatay. Mag-asawa naman kayo. Tay, dilat na Anong pangalan na Corazon Bansil Quinto. Corazon Bansil Quinto. Inom na ubus lahat. Sige. Anong lasa na matamis, mapakla, etc. Masarap. Masarap daw. Ilang minutes na kayo? 4. Sige, galaw ulit na kasi bigat yung leg, hindi. Hindi, magaan na.
Ano masasabi mo sa Panginoon? Salamat. Salamat sa Panginoon, Nay, ha? Tayo nga kayo, Nay. Sa bagyo ng Jesus. Sige, lakad nyo. Galaw-galaw nyo leg nyo. Makad ka na. Nga, sige. Ano ang pakiramdam? Wala na, Nay? Wala na, magaan na. Magaan na? Wala sakit. Wala na sakit? Wala na. Ilang buwan yun? Alam ko, Nay, matagal-tagal nyo na sakit yan. Tagal na. Mga ilang taon na, Nay? May 3 buwan na siguro. Mga 3 months na sakit nyo? Okay na po yan, Nay. Ilang pinakabawal dyan, Nay, ha? Yung sa likod. Yung igaganon yung kamay nyo, ha? 3 days lang yun, ha? Pwedeng humila, pwedeng sumuntok, batsa, bahala kayo kung anong gusto nyo gawin. Pwede pa kayong magpalimbitin, pero bawal lang yan, nakaganon ng 3 days. Ha? Okay na po, ha? Nay, salamat po, Nay. God bless.